Session po. Labrador. O, samahan mo na lang sa mga. Yan, pwede isa dyan po. Yan. Yan, pwede. Break mo muna. Sige ma'am, okay na po yun. Kailangan po dito, Bon. Sige po. Yun. Bon, kunin mo nga yung isang upuan na yan, yung tawag dyan, pangkalan. Masyado mataas, hindi ako makapwesto. Oy, buti na. Yan. Hindi ako na to. Lipat mo yung video doon. Ikaw ang nakikita. Ay, atras mo na, sir. Hindi pa ata kakalab doon sa kabila po na. Doon, doon. Sa dulo. Sir, atras mo muna, sir. Lumaki yung titi nyo. Baka mo na inom ka man, tubig. Okay na. Hindi mo malbalog. Matol ka. Ano may timba? Kuha, nilagay mo nga yun, yung tali na yan. Para makila ni kuya. Ayan, kunin mo yan, yan, ano. Yan. Okay na, kunin mo. Alright guys, wait lang. Tani yung lalaki. Mabilis tubigas po yung titi niya. Nyakol. Lagay mo sa kanya. Good. Igalan niyo muna doon, sir. Kayo isa lang ang hilain mo. Pag lumambot na yung titi, saka punta na kayo dito. Lumambot na ba? Ano lumambot na? Hindi na tigas. Lumulot na? Hindi, wala ni mo siya. Medyo paglay. Ay. Kaya kahit iikot ko lang. Ikot mo na kung- Dito sa kubo, isang ikot lang sa kubo po. Pabalik ka dyan. Blake! Hindi, yung isang tali lang ang hilain nyo. Yung gray. Ayan. Matik na yan, sasama na yan. Wala lang, hindi na matigas. Ha? Hindi na matigas. Sigurado ka? Amo. Okay, malakas tong babae. Yes, sir. Kung hindi natin matigas, let's go. Sir, papasaman nga kami dito sa lalaki, pakabuhat nyo. Matigas siya. Speak. Saksi. Right, No. speak. Tirahin mo, speak. Kagyutin mo. Kapoy, magpalig na soy. Nice one, speak. Good boy. Ilan ba namin? Saan pala? Oh. Hayaan mo siya. Good boy, speak. Bumbra mo. Hawakan mo para... Excuse me po. Sorry. Sige na. Ito malakas yung bula. Saka natin yung bitawan pa. Malakas yung bula niya. No. Malaki na. Uy, patikasin mo na. Hindi na naman ang buga mo, boy. Patakan mo naman. Uy. Ay, kapoy. Palapin mo na yung mas pukutin mo, ha. Para bibitawan ko na. Yun. Malaki. Alright, guys. Bago kami samsaw, palalakatin ko. Yan, sabay po silang nagbubuga. Good sign. Hindi madaming anak pa. Alright, lock and load. Sakali mo nang mawakan. Para hindi mo mahirapan. Buwan mo lang dito. Yan. Yan nakalaki si Spec. Ay. Saksi. No. Pakit ng paksi. Unique po yung mga name nila. Dito si Spec. Saka ito si Paxi. Yan naman po si Mikos Insan. Huwag din nakakabago.
Ha? Si? Foxy. Patay mo na. Alright. Laking load.